Gusto mo ba ng murang negosyo? Pwes, try mo itong rice bowl na ituturo ko sa inyo. Dahil sa dalawang pirasong foot 24 pieces ang iyong mapipirito. Tapos may kasama pang itlog ito at higit sa lahat, java rice ang kanin natin dito. Nakakataka mga itsura. Tapos yung kanin, kulay yellow talaga. So dalawang holiday footlong ang gagamitin ko at hahatiin natin sa gitna ito. Tapos hihiwain natin sa anim na piraso kaya sa isang foot long, 12 pieces ang magagawa mo. Ang dami, no? Sinisigurado ko sa inyo na masarap talagang recipe ko na to. Kasing sarap ko. <laughs> Gagamit din tayo ng anim na pirasong molo wrapper. Tapos, i-fold natin sa gitna ito. Then, tupuin pa din natin. Bale, sa isang molo wrapper, apat na piraso ang magagawa mo. Lahat ng makakatipid, ituturo ko sa inyo. Katulad ngayon, binuksan mo ang inyong TV. Pero ang ginagawa mo lang naman ay mag-FB. <laughs> Guys, yung Mola Rapper, dahan-dahan natin hatiin sa apat na piraso. Pwede kayong gumamit ng gunting para hindi mapunit ito. O kaya naman, hiwain nyo na lang gamit ang kutsilyo. Ilatag natin yung rapper. Tapos, pahiran natin ng tubig para maglock ito. Yung ating footlong, paggulungin natin dito. Kailangan medyo mahigpit para hindi kumakalas habang pinipirito. Heto na yung mga nabalutan natin. Sindihan na nating lutuan. Tapos magpainit na tayo ng mantika. Pirituhin natin yung mga footlong into medium heat. Ang target kasi natin ay maging crispy ang binalot natin dito. Haluin natin para even ang pagkakapirito. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Gagamit din tayo ng isang itlog. Lagyan natin to ng asin at batihin. Then, pirituhin natin. So, scrambled egg lang ang gagawin natin dito. Hinihiwa-hiwa ko ng maliliit gamit ang sandok ko. Next, igisa natin yung buto ng atswete. Ito kasi magpapakulay dilaw sa kanin nyo. So, after ng isang minuto, tanggalin natin yung mga buto. Konting ingat lang kasi nagmamansya ito. Then, maggisa tayo ng bawang. Grabe guys, napakabango nito. Kahit yung mga marites na kapitbahay nyo, maaamoy ito. <laughs> Akala ko, bibig at pandinig lang ang matalas sa kanila. Pati pang amoy pala. Isa nga natin yung kanin. Dahan-dahan din natin haluin para maging kulay dilaw lahat yung ating kanin. O oh, ba diba? kulay pa lang nakakatakam na. Lagyan din natin to ng asin pampalasa. Yung iba guys, turmeric ang pinangkukulay nila. Pero dahil mas makakatipid tayo dito, buto na lang ng atswete ang ginamit ko. Lagyan din natin to ng dahon ng sibuyas pampaganda. Pero kung may budget kayo, green peas ang gamitin nyo. Pang negosyo kasi ito, kaya kung saan makakatipid, doon tayo. O oh, ba diba? ang sarap ng itsura. Ilagay na natin yung java rice sa ating paper bowl. Kayong bahala kung gaano karami ang ilalagay nyo. Tapos limang foot long ang toppings natin dito. Lagyan din natin ng isang kutsarang itlog. Maglagay din tayo ng ketchup para mas lalong sumarap. Heto ng ating footlong rice bowl. O di ba? kahit mura, hindi basta-basta. Dahil may ulam ka na, tapos may java rice pa. Pwede mong ibenta ng 30 pesos ang kada order nito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.